ang napakamot sa ulo sa nangyari sa Academy Awards sa Amerika nitong Lunes, matapos sampalin ng aktor na si Will Smith ang komedyanteng si Chris Rock. Hindi kasi ikinatuwa ni Will Smith ang joke ni Chris tungkol sa hairstyle ng kanyang misis na si Jada Pinkett Smith. Ang aktres kasi matagal nang nakikipaglaban sa alopecia na dahilan ng kanyang pagkakalbo. Pero si Jada, hindi nag-iisa sa ganitong problema. Dahil marami rin tayong mga kababayan na ang kanilang buhok numinipis, nalulugas at napapanot. Ganito ang nangyari sa buhok ng digital creator na si Jay. I really love taking photos and I always go out. I take photos of my fashion and with my work then as well. I work in the advertising industry. Pero noong 2017, napansin niyang unti-unting nalulugas ang kanyang buhok. Parang napansin ng mga friends ko na upon seeing the photos that I took that time, bakit para daw may parang pocknot doon sa crown area ko, which is yung bunbunan. After they noticed that, sunod-sunod na yung mga napansin, yung mga kawork ko, and then that made me self-conscious. Kasabay ng pagkalugas ng kanyang buhok, unti-unti ding nalalagas ang kanyang self-confidence. Nung time kasi na yon na when I feel really low, it's hard to explain to my friends na bakit ganun yung hair ko. And hindi ako lumalabas ng bahay nang basa yung buhok ko. Pinapatuyo ko siya palagi. Parang very low sa akin nung time na yun. Parang yung actions ko naging limited. Ang suspecha ni Jay? Sa family ko, meron kaming side na nakakalbo talaga yung mga pinsan ko at an early age. So yun yung initial kong naisip na cause nun. Pero kasi since playful ako when it comes to how I look. Since elementary, high school, nagkukulay na ako ng buhok. It was also a cause na nag-bleach ako ng hair ko. Pero ayon kay Dr. Charmaine Salinas, isang hair transplant surgeon, hindi raw nakalulugas ng buhok ang pagkukulay o ang madalas na pagsusuot ng sombrero. Mga myths lang naman yun. Hindi naman yun nagkukwas talaga ng pagkakalbo. Kasi kung nasa genes mo yan talaga, at some point of your life, you are really destined to lose your hair. Nang magpakonsulta sa doktor si Jay, mayroon palang androgenetic alopecia. O yung unti-unting pagnipis ng hibla ng mga buhok, dahilan para madali itong malugas o maputol. This experience is androgenetic alopecia, which is namana niya. Okay, ang androgenetic alopecia is a common cause of hair loss. It's permanent hair loss wherein patient would have receding hairline, numinipis yung tuktok nila. Posible rin daw na stress ang dahilan ng pagkalugas ng buhok. Sometimes meron tayong mga tinatawag na temporary cause of hair loss. Pag na-stress tayo, kunyari nagkasakit, may mga pasyente na gano'n na after nila magkasakit, naglalagas yung buhok nila. That's temporary. Okay. After 6-8 months, they recover, bumabalik yung buhok nila. Pero para sa mga tulad ni Jay, hindi naman daw end of the world ang kanilang pagkapanot. Uso na rin daw kasi ngayon ang hair transplant. Ang follicular unit excision o FUE ay isang uri ng hair transplant procedure kung saan isa-isang kumukuha ng grafts ng buhok, pati na ng anid sa likod at gilid na bahagi ng ulo. At saka itatanim ng isa-isa sa bahagi ng ulo kung saan nakakalbo. 100% ang tutubo kasi yung buhok na kukunin natin, hindi naman natin kukunin sa iba. So walang rejection rate siya kasi lahat yon sa pasyente galing. Pero ang problema ni Jay, magkakabuhok nga siya kapag nagpa-hair transplant, pero ang bulsa niya, makakalbo naman daw. Ang surgery kasi, nagkakahalaga ng 100,000 to 400,000 pesos, depende sa dami ng grafts o ugat ng buhok na kailangang i-transplant. Pero hair flip na raw sa presyo dahil si Jay laban pa rin sa ngalan ng kanyang self-confidence. Kaya naman, unti-unti niya itong pinag-ipunan. Eager talaga ako that time to save up for the hair transplant because I wanted to, you know, parang matapos na yung struggle ko, yung magiging ko yung self-confidence ko na hindi ako mag-worry.
at nitong 2019, sumailalim si Jaye sa kanyang unang session. At nitong 2021, matapos muling makaipon, sumailalim siya sa ikalawa at huling hair transplant session. Samantala, tagumpay naman kaya ang hair transplant ni Jaye? Makalipas ang dalawang session ng hair transplant, achieved ang hair reveal! Kasabay ng pagtubo ng kanyang buhok ay ang pagtubong muli ng kanyang self-confidence. Yung hairline ko naman ngayon, sobrang ano na siya, sobrang feeling ko talaga para ako mas bumata pa talaga kasi mas mababa na siya ngayon eh. Yung gitna naman, as in, ayun, mababasa man siya, tuyo man, covered siya. Talagang di ako na-conscious talaga. Hindi ko na siya problema.